Tingnan nyo naman mga inday. Oh my God! Blue black. Good afternoon mga inday. So, it's your Inday Val again. Actually, ako lang yung gising. Natutulog si Dudong Kamay, tsaka si Dudong. Pero since, ano na ba oras? Ayan, 2:54 na. Nasasabi ni Dudong, gisingin ko daw siya. Alas 3. So, kailangan ko siyang gisingin alas 3 kasi may tennis siya mamayang alas 4. And medyo naglinis-linis lang din ako ng konti sa kitchen mga inday. And si Dudong Gamay natutulog sa sofa. So, kaya medyo nagdahan-dahan lang ako kanina. And, ang dami kong ginawa actually. Naglaba. Pero hindi naman mahirap ang laba dito. Tapos, katatapos ko lang din magsampay. Ayan, gising na. Nabuyagan mga inday. Gising. Wait, hindi ko alam naga. Biglang tumahimik. Ayan, dun siya natutulog, oh. Kasi natulog dyan kanina si Dudong, kaya madaming blanket, oh. Ngayon, pumunta si Dudong sa taas. What is that? Hello? Hello? Anuhan na muna natin. Iwanan na muna natin. Parang lalong naiirita. Tumahimik uli. So, balik tayo dito. So, hindi na ako nag-vlog kaninang umaga kasi sobrang busy ko. And, ayan, kung ano yung ginagawa nyo sa bahay nyo, yun din yung ginagawa ni Inday. And, ano nga palang ikukwento ko. Ayan, since Saturday na ngayon, and hindi ako nakapag-test kaninang umaga mga Inday kasi nag-CR ako mga alas 5 pa lang. So, sabi ko, gusto kong i-capture kung ano yung result. So, pag mag-test ako nung alas 5, ano ba yan? Sobrang dilim pa yan dito mga Inday. So, ayan, wala. Hindi ako nakaano. So, ayan, ngayon, mag-alas 3 na. Kasi, umalis din ng maaga si Dudong. May inasikaso kasi siya sa labas. Kaya, hindi din siya makaka-witness. Ngayon, ita-timing ko, pagbaba niya, ayan, medyo naiihin na nga ako ng konti eh. Pero since mag-aalas 3, nagigisingin ko siya. So, magte-test ako pagbaba niya. And, ayan, saan na ba yun? Ay, andun, naka-ready na yun kanina eh. So, ayan, ito yung pinakahihintay nating lahat mga Inday. Actually, pati si Dudong. Ayan, medyo nai-excite din. And, alam niyo kung bakit mga Inday. So, isang reason, ayan, ito yung mga, medyo malaki yung tiyan ko compare sa normal kong tiyan. Pero baka impacho lang po, sabi nga. Tapos, yung nakakatawa pa kasi sabi ni Dudong, paano kung hindi ka pregnant? So, talagang nagtawanan kami. Talagang malaki lang talaga siguro yung tiyan ko. So, ganun yun. Tapos, ito papakita ko. Hindi ako ganito ka-obsessed sa peanut butter mga Inday. Pero, as in, super like na like ko ang peanut butter since last week. So, ito yung ebidensya. Nakailang ganito na ako mga Inday. Tas, ang sarap niya. Paris, talagang nagdadala ako ng tinapay. Tas, nilalagyan ko nito. Ito yung kinakain ko sa pag may short break ako sa trabahoan ko. So, ayan. Tingnan nyo naman mga Inday. So, ayan, masama na ang loob ko nito kasi wala na, imbis na. So, ayan. Or baka nag-iinarte lang. So, hindi natin alam. Baka craving na to ng pagbubuntis. Or nag-iinarte lang talaga si Inday. Pero hindi ko alam. Since last week to nag-start. Ano pa ba? So, yung tiyan. Tapos, yung medyo sumasakit-sakit yung dito ko. So, pero kasi pag dadatnan ako, sumasakit talaga siya minsan ng konti. Pero, since hindi pa naman ako dinatnan, so, yun, pangatlo. May pang-apat pa. Anong pang-apat? Ito yung pang-apat mga Inday. Kagabi, bago. Kagabi mga Inday, nanonood kami ng TV. So, ayan,
nanood kami, dalawa kami magkatabi, napaakap ako kay Dudong. Tapos, nasyak kami dalawa pareho mga Inday kasi narinig namin dalawa pareho ang heartbeat ko na as in, tsk, tsk. Tapos para kami, natulala kami. Kasi akala niya hindi heart ko. Akala niya ano si Savi, nagising si Savi sa taas. So parang silent siya kasi pinapakinggan nga niya. Tapos bigla akong umano, sabi ko, grabe ang lakas ng heart ko, pati ako, as in, rinig na rinig ko. Tapos sabi niya, ha, as in, heartbeat mo pala yun. So, yun mga Inday. So, kaya hindi ko alam. So, para malaman natin kung bakit ganun, may for reason tayo, kailangan nating i-check ngayon. So, ayun yung mangyayari for today, yun yung vlog natin. Kaya hindi na ako nag-vlog ng mga linis-linis kasi ito na yun. So, paano mga Inday? Gigisingin ko na si Dudong para siya yung ipapavideo ko habang ako nag-aana ako ng ihis at mag-check ako ng ihi ko kung positive or negative. So, and since ma-drain na yung battery ko kaya bumalik ako dito. And, ayan, see you in a while mga Inday. Tawagin na muna natin mga Inday. Love, it's 3 o'clock and 5 minutes. Okay. And I'm going to test. Yeah, you come here, love. Yeah daw, yeah. So, ayan. Hanapin ko saan yung test. Pregnancy test natin. So, yun yung importante. Paano tayo makakapag-test kung wala yun? So, ito yung test na binili ni Dudong ng isang araw. Gusto niya lang dalawa siya. So, if ever, kasi naalala ko yung kay Savi, nakailang test din ako nun kasi nagdi-negative siya. So, if ever, may reserve pa kami na isa. Since, di ba dapat first ED nga. Kaya lang, okay lang siguro. Kung buntis, di ba? Oo. 1 minute. Within 1 minute, may result na. Tada! Yung mura yung nabili ni Dudong. Kasi yung last time, yung digital yung binili namin. Ay, mga Inday! So, ayan, nakikita nyo. So, ayan, white na white siya. Ayan. Ayan, paparating na si Dudong mga Inday. So, ayan, same lang. So, dapat may isang stripe dito, hugit. Ay, guhit, hugit. May isang guhit dito, tapos may isang guhit dito. La! Yeah. Love na yun. Ayan mga Inday, mag-start na kami ng pregnancy test namin. Namin talaga. Oh gosh. Can you read first, love? Twee strepen, dan is het fout. Nee. First read. Not zwanger, niet zwanger, not pregnant. If you have one blue streepje, wat is dat? Zwanger, dat is two blue lines. Wait, where is the blue? One and then one and wait. Two blue lines.
It should be one here and one here. Yeah. It's so... Meaning I just don't think about. Maybe you just have to get out. Yeah. You just eat too much. Oh, no. Mga Inday. Yeah? Wait. Come. No. Nee. Nee? Nee. Not pregnant? Nee. Oh my god. Mga Inday. So, dalawang blue. Ah. What? Congratulations. Oh, Sorry, you. Kan put your sister. Nee. Sabi, kijk. En zus. Of een broer. Of broer. Mga Inday. My God. Oh, we so quick, huh? 1, 2, 3. O kasi nag-plan kami as in. Pagka-plan namin right away. Mooi. This is all good. So, So snel. yeah. Yeah. You just stop one month. Why doing that? So quick. I'm amazed. Maybe again. Nee. You're eating everything, so. Oh guys, di ba yung sinabi ko sa yung 4 na reason? Oh my gosh. Much later. And what do you feel? Yeah. How do you feel? Happy. I like it. Okay, I like it. Yeah. Yeah. Nice. You were not, what's that? Shocked? Nee, because I already knew a bit, of course. Yeah, kasi yun na, may 4 na kaming reason, you know. So moody. My... Yeah. Oh, I mean, 5 reason pala. I told them 4 reason. I Yeah. didn't say the moodiness. Oh, that's number 5. That's number 1 for us, so we know. Moody? Why? Why am I moody? Tell them. Short-tempered. Just say something. Really? I also didn't. I just say nothing. I didn't. Guys, tahimik ako pag moody. I'm not. Yeah. So, Kuya Sabi. Samanod ko yung kuya. Unbelievable, huh? Kasi guys, plano pa lang namin. Wala pa akong 2 weeks delay. So we did it right. Oh my Yeah, God. I don't want to know. Yeah, but really quick. That's also good. Because just the difference between Sabi Oo, is not and when I give birth, love it summer. yeah. Pag summer kasi dito mga Inday, school vacation, tas wala siyang pasok. So, ayan, parang yung kay Savi dati, wala siyang pasok, so matagal siya sa bahay. So, ayan, medyo magaan sa akin. Ja, eind juni, hè, denk ik. Of zo, hè? Ja. Oh my God! Oh, ik krijg weer een dikke buik straks. Oh, dikke bawg is big tummy, mga Inday. Ja. Medyo naalimpungatan pa siguro siya kasi he just woke up. Ja. Just woke up. So, ayun, yun lang mga Inday. That's all for today. Yun yung pinaka-exciting na video natin. I think we can put it, love. Yeah, maybe if you get a reaction, then you know, from the family. Yeah, but it's... Yeah, that's fine with me. Ayan, si Kuya Sabi na siya. And sa mga, ayan, nagkagusto ng video namin mga Inday, please,
share our video, like our video, and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo or comment down below. And maraming salamat po mga Inday. Till next time. Bye! Bye-bye!